are here at SM City Mandurriao and meron tayong dalawang choices from Petrol. Ito detachable. Yung kanyang hoodie. There. And it's tela. This is leather hoodie. Non-detachable. There. Meron tayo dito sa BNY Robinsons. Haro. Black. Ito talaga yung nahanap ko yung black eh. Pero at least pag hindi naman siya gano'ng ilaglag. Oo. Daw pareho siya. Pareho siya to last time. Pero all black. Gusto ko yung all black. Lord siya ganun. Pero hindi siya balanon. Yung dagdag. Okay, black siya. Kailangan ko naman sa ito. Naman? Love it. Ay, mo bag ha? Siya po talaga may bago. Yay! Hello mga kabangong. Minsan lang po tayo makalabas ngayon sa bahay. Lulubos-lubusin na po natin. We are here at Greenwich and we will buy food for our nanay. But before we go to her, punta muna tayo sa SM Delgado. Let's try if meron na ba silang leather jacket. That's one of my wishes na items nung nakaraang kapapanalo natin. Hindi na ako marunong mag-Tagalog. Nung nanalo ako ng gift certificate from Ninja Van. So, let's try if meron ng mga leather jacket sa SM Delgado. Yay, mga kabangbang! I-claim na natin ngayon yung, we will use our gift check that we have won from Ninja Van. Thank you so much, Ninja Van. Yung 1,000 natin, we gave it to Nanay. Here, we have another 1,000 and now, may nakita na ako finally. Leather jacket. This is from BNY. Pero, small siya. And now, we are waiting for Manong. Kasi kukuha siya ng medium or large size. Hopefully, meron. Then, we could use our gift checks. We have here. There. Aside from the color itself, no, gusto ko sana pure black. Pero okay na din ako sa maroon since we also graduated with maroon. Ganda kasi marami siyang pockets. Now let's see if the zippers are okay. Lang yan. Yan, okay naman siya. Over here. Two pockets, then we have here on the side. Hey, thank you Manong Roy. Visit Team BNY. Diri sa second floor at SM City, Iloilo, Delgado. Kasi makakadto ka sa SM City. Sa City. Ara to akong sura sa LCD. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!